Yan, ito na po yung laing natin. Wow, magic. Ayan, natuyo na siya. Wow. Ayan, ako ay magluluto ulit ng ano mga kailan, laing. Ito yung tanghalian namin. Actually, pinaluto lang sa akin to nung kinakapatid ko. Hindi kasi niya maluto kasi naglalaba siya. Yan. Bali, ibang technique ng pagluluto ng laing to. Tinatali ko naman. Yan. Okay. Ayan. Ayan, ito na po yung ano natin, gabi natin. Naugasan na natin yan. Then yung nyug natin, pipigaan na lang yan. Lutuin na natin ngayon yung laing natin mga kalyan. Kaya lang tayo ng mantika. Okay, painitin lang natin ng konti yung mantika natin. Then pag mainit yung mantika, ilagay na natin yung dilis natin. Okay. Then yung magpapalasa dun sa laing natin. Lutuin lang natin ng konti. Yan, hayaan lang natin na maluto yung dilis natin. Then hanguin natin yan. So ito na po yung dilis natin mga kailan, no? Naluto na. So bale, sinet aside ko muna. Then yung mantika na pinaglutuan natin, hindi na natin papalitan yan. Ganyan na lang yan. Total dilis naman yung liluto natin dyan. Then ilagay na natin itong ating bawang, sibuyas, dyan yung luya natin. Oops. Yan. Pampalasa natin. Igisa lang din natin. Natin ngayon yung pangalawang piga ng gata natin. Yung pangalawang pigaan to mga kailan. Ihuli natin yung unang piga, ang tinatawag nilang kakang gata. Yan. Alright, kumukulo na yung gata natin mga kailan. Pwede na natin ngayong ilagay yung ating gabi o yung laing natin. Yan. Okay. Bale, tinali-tali po natin yung gabi natin ngayon. Ito kasi yung talagang Ilocano style na pagluluto ng laing mga kailan. Tatakpan natin yan mga kailan. Hayaan nating medyo matuyo siya. Then tsaka natin lalagay yung unang piga ng gata natin o yung kakang gata. Okay, so takpan lang po natin yan. Alright, let's check our recipe my dear countrymen. Ayan na. Medyo natutuyo na siya mga kailan, no? So it's time to put our yung tinatawag nating kakang gata o yung unang piga ng gata ng nyug natin. Alright, ito na siya. So let's put it in our recipe. Oh, wow. Ayan. And of course, maglalagay din po tayo ng pampalasa, yung magic sarap. Okay. Sarap na sarap to kasi magic eh. Okay, tama na yan. Then last but not the least, lagay na po natin ngayon yung ating munamon o yung ating dilis. Lagay natin siya sa ibabaw. Gawin natin siyang toppings. Alright. Okay, haluin lang natin ng konti para maganda yung pagkakadistribute ng dilis natin. Ayan. Wow, grabe. Then syempre, tatakpan ulit natin yan. Hayaan natin ulit na matuyo. Alright. Yan, ito na po yung laing natin. Wow, magic. Ayan, natuyo na siya. Palihinin na ako lang yung apoy mga kailan. Ayan na, wow. Laing.